Nawawalan ka na ba ng pag-asa dahil walang nanonood sa mga video mo? Baka naman nasa settings lang yan tulad ng titulo, description, mga hashtag, o kaya naman ay sa thumbnail. Okay, ngayon pagtuunan natin ng pansin ang ating thumbnail. Ang video thumbnail ay isang maliit na imahe na nagpapakita ng maikling preview ng isang video. Ito ang unang nakikita ng mga viewers at nakatutulong sa pag-attract ng mga tao na panoorin ang ating video. Sa kabuuan, mahalaga ang video thumbnail dahil ito ang magbibigay ng unang impression sa mga viewers at nakatutulong sa pag-promote ng ating content. Kaya't kailangan natin ng isang magandang thumbnail upang ma-attract natin ang mga tao na panoorin ang ating video. Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng isang proper thumbnail. Una sa lahat, kailangan natin ng isang image editing tool. Pwede na! Maraming pwedeng gamitin tulad ng Canva, Photoshop, o kaya naman ay sa mga apps tulad ng PixArt. Sa pagkakataong ito mga ka-YouTuber, gagamit tayo ng thumbnail maker. Punta tayo sa App Store. I-search natin ang thumbnail maker sa search box.
to gumawa ng video thumbnail gamit ang thumbnail maker o channel art apps. Sana nakatulong ito sa inyo at maraming salamat sa panonood ng video na ito. Hanggang sa muli! Good job! Kung nagustuhan mo ang video na ito, hit mo na yung like, mag-subscribe ka na din at hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa susunod ko pang tutorials.